Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na Sakura Flowers na pang 18th birthday. And so sa mga mahilig dyan sa Sakura or mahilig dyan sa color pink and then flowers or floral, sobrang ganda nitong gamitin para sa inyong debut invitation. So kung gusto ninyo itong gamitin para sa inyong debut invitation or kahit saang event nyo itong gustong gamitin, dalawang images lang yung kailangan nyo i-download or i-prepare dyan sa iyong folder at ito ay ang mga pink marble background at ang Sakura Flowers. So yun lang yung mga images na kailangan nyo i-download dyan. Pero mayroon akong video sa iyo. Dahil ang mga images na yan ay nandyan na sa description box, so kailangan mo na lang na i-download at ilagay dyan sa folder mo para easy access ka na lang kapag gagawin na natin itong layout na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
meron na tayo nitong Sakura Flowers na pang 18th birthday. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!